Hi guys! So for today, gagawa tayo ng mojos. So, nagamit ko is 4 na patatas and hiwain nyo lang siya ng ganito kanipis. And then, sunod natin yung evap. Yung maliit lang na lata, okay na yun siya. Kung wala naman kayo evap, pwede rin naman yung egg. So, ganyan siya kanipis. Hiwain lang natin. Kahit hugasan nyo lang na maigi. Kahit hindi nyo siya babalatan. So, ayan, nahiwa ko na lahat and babad lang natin saglit sa evap para dumikit yung breading. Ayan. Babad lang natin. So, ito yung gagamitin ko, yung crispy fry, yung original flavor. Tapos, hahaluan ko pa siya ng 2 tablespoon ng all-purpose flour. Kasi, naalatan kasi ko guys dito sa crispy fry. So, imi-mixture ko lang siya with the harina. Ayan. So, ayan, nahalo ko na, inunti-unti ko lang. So, ang gagawin ko para mas madali siyang ma-coat, ilalagay ko lang dun sa may ganyan yung sa Tupperware ko. Tapos, isi-shake-shake ko na lang siya para mas mabilis. Pero kung hindi kayo tinatamad, ayan, nyo lang, isa-isahin nyo na lang i-coat, baliktaran. So, para kasi sa akin mas mabilis yung ganito, yung isi-shake nyo lang. Syempre, takpan nyo guys yung Tupperware. Ayan guys, so 'di ba mabilis lang siya. So ganyan na siya, na-coat na siya, and ayan, tinulungan pa ako ni Dre. Ayan, nag-offer siya, ayan. Ayan, ganyan lang yung gagawin nyo para madaling ma-coat yung patatas. So naubusan ako, and pagbili ko sa tindahan wala ng original flavor. Kaya garlic flavor na lang yung nabili ko. Okay din naman siya para may flavor din naman na garlic. So, ganun din yung process ginawa ko. Kinote ko lang din, hinaluan ko din ng harina. Tapos, ayan, medyo deep fried na lang siya para medyo mabilis. Ayan yung first batch, guys. Kaya, medyo umonti na lang kasi kinain na nila. And, ayan, inunti-unti ko. So, ito yung pang second batch. Try nyo, guys. Masarap siya pang merienda. So, ayan na. Ubus na. So, ayun lang guys. Sana itry nyo and magustuhan nyo. Please subscribe. Thank you for watching.